guys! Welcome back to my YouTube channel. It's another video. And this time, so makita ninyo, di ba? Ang vlog is unboxing of new gadgets. So, ninyo, ako ano siya tanin. Ilas tayo. Try lang, pwede rin ako tanin. Welcome to my jato. Sabay na mag-open pag paabot mo nga. Excited ka. Open pa. Sabay na mag-open, okay? And okay. And okay. Welcome back to my YouTube channel. It's another video. And this time, so makita ninyo, di ba? Ang vlog is unboxing of new gadgets. So, ninyo, ako ano siya tanin. Ilas tayo. Try lang, pwede rin ako tanin. Ito sa pag-unbox, no? Ako siyang tawagon na ang nag-iisang Madam Leia. Ano yung dinig? Uy, Kalooy! Oh no! LOL! Say hi to my channel. Welcome to my jato. LOL! Leia, no, is akong kauban sa work at the same Ako nga time. Victoria. Friend ba ka? Abot ng Traitor. bitaw po. Wala ko din sa ilang balay karon. Oh, ang ina kung sa Manila na. Ako ang ilang kun. Usual. Ikaw na lang marunong mo, cons, diri, uy, mo join mo niya. Start na sa itong unboxing. Sa kanila itong mga products diri na ay mga... Oh no! Eh, mga phones na ako isa ka-tablet, diba? All the way from Japan. So, Shanghai, and Shanghai! Tapos kahon ba? LOL! Nag-watch mo siya karon live, no, from Japan. So, ano siya, ang sponsor ba? Bayaran na ninyo, oy. Okay, so, kung una nga, uy, kabisi na. Nabisi kasi yung butas. Tapos sa kanang nababuhan ko sa kanang butas. Umuri sa mga bukid sa una. Ayun ang mga butas. Diba, boots ni Jemima. Jemima. Doon, hindi may pwede ako kasi tikin. LOL! Kita niya, nag-try niya. Kalooy po na di ka na mabungkag o entrada sa diba. So, nabantayan yung nakamash siya, diba? Dahil something diha. Sikreto. Oh no! Ay, matagtikit. Kalamas ba na kung kauban na noon? Saan naman yung taon ka? So, ako itong una i-unbox is ang Oppo Reno 5A. So, kasi tag-iyaan eh. Gaming phone ni James. Okay, si James is ang anak ni Ma'am Leia. Pero ano ako may mo unbox? Ano ba siya? Oh, dali. Okay, dali natin ni James. O, ang anak ni Ma'am Leia, no, si James. Tato i-open ang imong blue. Excited lagi si James. Ano kayo mong daan, ha? LOL! Ay, ayaan mo. So, brand new ni siya ha, nga Oppo Reno 5A. Yeah. Kinay nakabutang mo, James. So, sa may gamitan ni Mana James, magamit na siya pang ML. Isa pa, online sabong. So, naman siya, ano yung mga kanya? Ay, naka-free na case. Case? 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 May makatakas nga letter. Nakay ko ang cover. Okay, say thank you, Shopee. Thank you, Shopee. Congratulations, James. So, na siya bagong phone for ML. Siya o kung ang raffle ticket. Okay, so ang second na to. Uy, ito ba na-i-open ang second? Ayun na, uwi. Siguro Worth it. Di naman deserving ang dapat. Ay, siyempre yung sa'yo mag-bloom up. Wala siya Masahay sa samurag sa isa ka bulan. Sa isa ka Wala ko ng YouTube ba? So, ang next nga gadget is para kay Jemima, ang brand new tablet. Saan ka? Ladies and gentlemen, si Jemima. Okay, doon sa
kamukha ang anak ni Ma'am Leia na si James at si Jemima. Mga gwapo-gwapo. Tablet from Shopee. From Shopee. Brand siya mo. Ang brand niya is... Actually, kaning siya okay, wala na yung inahan natin. Anyway, sagot ko, unbox it. Englishera. Oh no! Hindi mo nag-isiun. Saan ang diyan? Pataas. Kalooy. I-open dyan dyan. Tagalan dyan sa cellophane. Mga kuan. Charger. Wow, nada ng Wow, charger. like charger daw. Like it includes with charger and like Oh no! iPad. Anyways, thank you Shopee. I'm going to give them. Uy, gaan, mali ba yung kuan? Sudlan na. Congratulations sa o sa gamitan ni mo, Ana, sa imong kuan. I animate and make sure to follow me on Instagram. So gamitan na mo sa Instagram. Paano siya sa Instagram ha? Mao ni siya yung account o sa Instagram. Hindi ba? Uy. Excited si kay Kuya kaya ng kuan. Kanang bagong phone. Mao ni ako oh. Mao ni amo ang bagong phone. Kung mag-new phone ka. Siyempre, dato kan. Dato, hapit matanggal. Hapit matiway. Hindi na mo binibala nabot sa imong phone. Imong daan daw ang phone, ang balita na nabot sa kuha ka lang. Ma-full siya 100% tawtod, na imong 1%. Pag ibot ni mo sa charger, automatic 1% na lang na. Oh So, ano bago imong phone, okay? Ang iyong phone is darong ulog siya ng iPhone 11 Pro Max. Brand new. Wow. Sana all. Color gold. Ako is iPhone 8 Plus. Sakit na mag-open pag paabot mo nga. Excited ka. Bakit ko nag-iPhone kasi childhood dream din ako magka-iPhone. No? So thank you sa ka Ate Eric. Ambitious Tupad sa ako ang dream. Okay? So kailangan ko na akong isa ka phone para personal na ako. Kaya kaning phone na ginagamit na ko karon is for vlogging na lang. So na ako personal na phone. Ano ka na siya kahit kuhan, good as 1 year na payment. 1 year, 2 years. 3 years. 3 years. Hindi siya payment. Pero sa loan ko na sa teacher. 3 years na impass. LOL! So, pagpila mo bulan na na. Kuan, 50. 20 lang. Sige. Ang iyo. Diba? Thank you so much, Ate Ensha. Kung live siya na. Open pa. Sabay na mag-open, okay? Okay. Oh no! Temper. Yan na. Ato sa i-check big eh, para surely. Hero mo. Bukan mo kay ka. Gusto lang mo ka-tempered yun. Ang sa mong tawag ko. Ano man to? Na-slide? Anak na siya no, anak. Anak man na. Ni-open ako pag anak. Nakakuha siya dito, na-slide siya pa yung Wala tigi contract eh. Wala tigi kuan. Nagigihatag na gila ko sa iyahan. Gilas Yan na lang. Gilas daw. Hindi na lang gano'n. Buon yung kubo. Pira ka dyan. Asa ang tempered? Ayun ang titag balik mamaya ay magas-gas niya. Baka na naman ito, balagit niya. Ayun, lagi. Gabihin ako. Pag na-shake ako sa cellphone, parang taon na ako ba? Wala kaya ako ano. Bitaw. Isa may mataon. Hindi, sakuhan na lang yung matauran eh. Pag Friday. Ito Friday. Yan magas-gas ni. Isa ka ganun sa kong damat, kutsilyo? Gaspang pag ka mo. Umuti ko. Nagpasalamat ko sa tempered oil. Remote, bakit? Sige na. Na na to, excited mo. Pag-ana, dana, tanaw, dan ha. Pag-ana, nako no, pag-ana.
ako, no? Nadto ba? Nya kay kani, na siya sa ibabaw. Suning lusot siya, na slide. Oh, di ba? May nakabuta. Kier. Oh, di ba? Ako din abin ako. Di ba? The show must go on. Anak din ang live. Dapat mga technicalities. Dapat. Kasi color ay mga color go. Aqua is... Baka is color black. Kalooy. Char. Naimpas na ni. LOL! Gusto pa yung mga previous na ang charger. I-check ko na itong charger. Kailangan charger. Tapos ang headset. Una kay nani wala. Ang puyo. Wala pa ko. Next. Nabalong sa basket. Saman. Saman. Dili ka na makuha. Ano na lang? First time. Ano airpods nila Ano siya na airpod? Ako wala. Oh no! Ano sa inyo? Yun na airpod. Sana na ko. Nasuyoon! Masuyoon ka kayo na mo. Cambio na ng tao. LOL! Look, nice kayo. And this is mine. So, thank you, Shopee! Okay. Cover. Hallelujah! Thank you kaayo, no? Shopee. Shout out at the end, chat! Doon natin bloopers to, pang teaser na to sa Hi. Pakita sana mo ebidensya pa! O, diba? Kung wala na siya tiin siyang noon, ambot na noon sa ang cellphone na ron. Anak ko yung anak ko. Naka siya casing, dara mo nga. Sige. Airpods yung mga ipang hambog. Ay, pero mas crush yung sa airpods. May bungking mo na. Dan. Siya. So, point ani, imuha kay. Sino po niyo? Pwede ko ano man siya. Bluetooth nga. Chok, sunod. Ako, kailan ako kay temper. Ako na tawag later. And casing. Ang casing nga BTS. Napalabot ang cellphone na kapalit ako mga casing sa Shopee. Anak, dun na panukan. Okay. Excited. LOL! Okay, so isipin mo ito na Bink. Usaw na lang. And dami lang i-unbox. Abi na imo ko Bink. Yung mangga. Asa yung mangga? Asa yung mangga? Arbiso na ba? Okay, so bonus no ang mangga ni Sir Dad. Ano ito siya ganun? Okay, di ba? Mangga. Sarap ako. Ang mangga. O saan yung mangga gani? Mangga sila. Karabaw. Ano ito sa pusuwang tawad si Mayma ha. So ang mangga is sa Japan. Okay, so tawag. Ganun siya Pero, ang request niya. right from Great Britain, kanya ang mangga kay wala English version sa Japan. So, i-order ka na sa Amazon, right from Great. Pero, Ma'am Leia, mangutala ko sa imo ha. Deserve siya mo dawat ani. Oy! Birthday gift man ako. Ako pa sa tension sa pangingitag ka ng mga mangga no. Ako pa siya Great Britain. Ano ito? Mga Great Britain? Best botin. What is this? Ano na? Nag-harbot naman siya. Ipakita ito. Oh, wala din mo. Okay na te, wala problema sa daan ng ko. Thank you, Shopee! Bye. Okay, so naka-ready na ako mga casing mo. Dagan kaayo ni sila. Okay, once again, thank you kaayo sa akong kauban sa vlog, especially Ma'am Leia. And subscribe Sir Kliy's channel. Okay, kadi. Okay, so mga viewers. Dito panghambog ang mga na happy lang nang naanami mga new gadgets na magamit na mo for vlogging and for documentations or anything na purpose na mo pala sa pag-purchase sa new lens. So, nalipay ba ka, Leia? Nalipay kayo ko pero sa nevermind. Happy! I hope si Ma'am Leia nag-enjoy sa itong vlog no. At kani mga sabahan ko, ganina pa ni sila.